Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Makakauruntango niya na aga, si Senador Loren Legarda. May kinaraman po sa nagkaperatang kaputan. Mga tugang niya na ini pala si Senador Loren. Nagulong pa na siyang sinuportaran ng mga proyekto dito sa Bicol. Para sa sa mga partikan sa iyang naging accomplishment bilang senador, mga tugang kang sa tuyang nasyon. Ito pong makakausap natin ay kilalang kilala po ninyo. Isa po ito sa hinangaan ko na broadcaster noon nung siyang ay active pa po sa broadcast dito po sa ating bansa, di ba? Alala po ninyo yung World Tonight, The World Tonight. Senator Loren Legarda na po sa mga, sabi nga, nag-perform sa kanyang trabaho bilang senador po ng ating bansa. Simula pa nang ma-elect siya bilang senador. Senator Loren, magandang umaga po muli sa inyo at welcome po sa Bicol Region. Ako'y buwabati sa lahat po na nakikinig sa inyong programa, Henry, at sana po'y maayos ang inyong kalagayan. Sana safe po kayo, lahat dyan sa Kabikulan. Medyo maulan lang po dito ngayon, Senator Loren, sa Legazpi, Albay. Oo, dito rin po. Medyo kulimlim din po. Oo, pero pasalamat kami, wala pong bagyo. Talagang pag-ulan na po talaga ang panahon natin sa ngayon dito sa ating lugar. Opo. Madam Senator, sabi ko nga po kanina, alam po namin na marami kayong sinuportahan ng mga project dito po sa Bicol. Pwede ko bang mabanggit ninyo kung ano pong mga project ito at mahalaga po na malaman namin kasi parte po ito po ng accomplishment ninyo bilang senador po ng ating bansa? Opo, ako'y senador mula 1998 hanggang 2019 at natulungan ko po ang buong bansa, lalo na ang Kabikulan. At bilang naging chairperson ng Senate Committee ng Finance ay napuntuhan po natin ang mga pangangailangan sa edukasyon na sektor, lalo na ang mga state universities and colleges, gaya ng Bicol State College of Applied Sciences and Technology, ang Bicol University, Camarines Norte State College, Camarines State University, Camarines Sur Polytechnic College, Partido State University, Sorsogon State College, at Central Bicol University of Agriculture. Naniniwala kasi ako na knowledge is power, kung kaya we continue to empower our state universities and colleges. Ito po yung mga napondohan sa libreng Wi-Fi noong 2018 na sana po yung nagagamit pa rin nila at saka mga infrastruktura na karagdagan mula sa kanilang regular na budget. Sana po ay ito'y nagamit na 2018 hanggang 19 sa aking huling termino sa Senado. At meron din mga micro, small, and medium enterprises sa Kabikulan na lumahok po sa ating mga arts and crafts fair. Isang programa ng Department of Trade and Industry na sinuportahan ko po. At sila'y mga nabigyan ng pagkakataon dumating sa Maynila at mag-participate at libre lahat po ng gastusin para po ma-market ang kanilang mga produkto. At sa mga nakaraang taon, naglaan po tayo ng tulong, suporta sa mga maliliit na negosyo sa pamamagitan ng DOLE Pangkabuhayan. At yung mga trabaho na nawala or mga displaced workers ay nakapag-allocate po tayo ng DOLE to Cash for Work at government internship program sa ilalim po ng DOLE para po sa mga kabataan at pati na rin ang mga TESDA scholarships na nabigay po natin sa ilang distrito po sa mga TESDA accredited centers sa Kabikulan. Ayun. Opo. Senator Loren, kung hindi pa ako nagkakamali, nung term ni Kong Joey yata as governor, naalala ko po, kino-cover ko po yung mga activity nyo dito sa Albay. Isa kayo sa tumulong sa pag-create ng isang batas tungkol sa climate change. It's about Albay model yata yun eh, kung hindi ako nagkakamali po. Naging inspirasyon po natin ang climate change initiatives at climate change academy sa Bicol University. Ni Kong Joey Salceda, nakasamahan ko ngayon sa Kongreso nung siya gobernador. Kaya po ako'y sumulat ng Climate Change Act
That's na it. nagtatag po ng Climate Oo. Change Commission. Tama po yun. Naalala ko po isa po ako sa nagko-cover ng event nyo noon dito sa Albay at alam ko po yung naging kwento po ninyo kung paano kayo nagpursige para maisabatas po yung bagay na yon. And now we Opo, have the opo. Climate Change Academy in Albay. Nasa Opo, compound ho yun ng po Bicol ang aming University. mga shared advocacy ni Kong Joey Salceda. Opo. Yes, opo. Senator Loren, maiba po ako kasi ngayon mukhang nakakabahala po ang patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Kasabay nito na hindi po natin maikakaila na marami pong mga trabaho at kabuhayan ang naapektuhan. Ano ho ba ang masasabi nyo hinggil dito, Senator Loren? Ang pag-ahon natin sa pandemya ay una, magpabakuna at pangkalusugan. Pero kailangan din natin iahon ng ating ekonomiya. Opo. At ang ekonomiyang yan ay nakabase sa mga micro at small and medium enterprises. At meron mga programa ang gobyerno na siyang nagbibigay ng tulong sa MSME. Yeah. Gaya ng mga pautang ng Small Business Corporation. Sana po ito'y magamit. Ito'y hindi masyadong kilala pero naglagay po tayo ng pondo sa SB Corp na siyang nagbibigay naman ng pondo sa mga maliliit na mga kooperatiba pang-utang. At pangalawa po, meron din sa mga fisher folks at farmers under Department of Agriculture, yung ACPC, Agricultural Credit and Policy Council, na siya nagbibigay din ng walang interest, alam ko, at saka walang collateral na loans para sa ating mga mangingisda at mga magsasaka sa ACPC. At meron nga tayong mga grants mula sa agencies ng government sa mga Pantawid Pamilya Program for Peace. Ay kwalipikado sila sa Sustainable Livelihood Program, DSWD, SLP, para magkaroon sila ng maliit na negosyo. Para naman sa ating mga kooperatiba, ay maaari yung Department of Trade and Industry mag-shared services facilities. Ito po'y nagbibigay ng mga equipment para po magsimula ang isang negosyo. Gaya ang ginawa ko sa Antique, merong collaboration ang SUC at saka ang BPI. Kaya nagtayo ng brick processing facility at bamboo processing center. So meron din ganun, pwede rin gawin po sa Kabikulan yan para magkaroon ng pangkabuhayan ng mga tao. I see. Okay. Yun nga po, Senator, kasi po medyo mahigit ng isang taon na kalahati na tayo po nagkipaglaban sa COVID-19. Marami pa rin tayong aral na natututunan tungkol dito. Ano po ang mga, sa tingin po ninyo, ang pwede nating gawin? May kinalaman ho sa ganitong usapin. Ang mga frontliners natin ay kailangan talaga bigyan ng special allowance. Pagod na sila at talagang napakahaba ng panahon ng COVID na ito, lalo na sa mga variants. At yung ating mga linagay na special risk allowance sa ating mga health frontliners, mga nurses natin, ay nasa bayanihan. Pero ito'y expired na noong June 30. Kaya ipapaglaban ko sa ating budget na ang special risk allowance na nakasaad sa mga special laws na bayanihan ay maisama sa 2022 na General Appropriations Act. Ngayong araw na ito ay ang unang hearing ng budget. Kaya importante, titignan natin sa unang budget net, National Expenditure Program, kung nandyan ba ho yung ating special risk allowance para sa lahat ng ating mga health workers. Yan. Importante po bilang frontliners ay sila talagang sumasabak sa mga hamon pangkalusugan. Ang SRA ay dapat ibigay po sa kanila ngayon hanggang sa susunod na taon. Tamang-tama po, Senator, yung gagawin po ninyo kasi 'di ba, mainit na usapin ngayon yung tungkol sa SRA ng ating mga frontliners. Buti nga kagabi napanood ko po sa TV na may direktiba na po na ibigay na sa mga frontliners yung hindi pa naibigay na benepisyo para sa taong ito. Oo, hindi sila dapat magmalimos o umiyak bago ibigay. Ito po nakalagay po sa ating batas, yung bayanihan na ginawa po namin ay wala po dahilan na hindi po ibigay sa kanila. Pero dahil po ang bayanihan ay tapos na po yun noong June 30, ay kailangan po
ay maggawa ng bagong batas at yung bagong batas na yan ay yung ating national budget. Oh, so tama yung pagkarinig ko po sa inyo, Senator, na dapat may isasama nyo pa rin yun sa for 2022 budget para mas talong mapakinabangan ng ating mga frontliners. At Tama saka po kayo. mai-release ka Tama. agad po, Senator, mai-release ka agad sa ating mga kababayan na hindi po masyadong naantala pagdating sa ganitong sitwasyon sa ating Tama mga po kayo. kababayan. Opo. Yes. Madam yes. Senator, yung pagdating po dyan sa SRA na yan, may kwan ho ba ang tawag dyan? Kasi ang kasama po yata dyan yung mga private hospitals, di ba? Na pwedeng mabigyan. Gagawin po natin hindi lamang ang mga government nurses, pati po yung mga private. Iyon. Kasama po natin yun. Opo. Maganda pong panukala yan kasi halos pare-pareho din po na namumroblema pagdating po sa allowances at benepisyo ng ating mga kababayan. Opo, Madam Senator, kagabi ho, ay hindi kagabi, the other night, napanood ko po yung interview ni Tony Gonzaga sa'yo sa Opo. YouTube. Opo. The other night, kasi mahilig ako mag-browse ng YouTube, doon ko pala nalaman na kayo pala, although hindi pa ako nabigla kasi alam ko naman ang kagandahan ninyo. Naging commercial model pala po kayo sa mga commercial, sa Nung mga bata pa po, doon po nagsimula. 15 years old pa po ako. Opo, yun po nagsimula. 15 hanggang 18 years old hanggang 21. Tapos doon ako Talaga? nagsimula sa television nung ako'y 18 years old po. Kasama ni Orly Mercado na naging professor ko po sa UP College of Mass Communication. Student Opo. Professor Tandem, magandang kwan yun, magandang gusto Opo. po yun. Pero ang aking hilig talaga ay maging broadcast journalist, kaya po ninyo. Oo. Kaya 20 years po ako na sa television bilang isang news anchor at saka Yeah. producer. Oo. At nung natuklasan ko ang napakaraming problema ng ating bansa noon pa lang, ay sabi ko, ako'y magiging senador para bigyan ko ng solusyon ng mga problemang ito at ginawa ko Yeah. naman po ng mga batas. Yeah, Yun. oo nga, oo. Kasi noon po, napapanood kita talaga sa The World Tonight ng EBS-CBN. Yun yung pinaabangan ko paggabi. Opo, meron World Tonight, meron The Inside Story, Yeah. mga award-winning programs po, at meron Oo. dati pa nung Pep Talk. Ngayon po, meron akong Dayaw Yeah. documentary tungkol po sa ating mga kultura. Yes, At napapanood ko meron po din yun. special. Opo, sa ANC, meron din po. Oo. Yung po, Madam Senator, yung pag nag-inspire sa inyo ang pagiging broadcaster na pumunta sa politika at sabi mo kanina, may convert yun sa mga batas na ginagawa po ninyo sa ngayon? Opo, dahil nakita ko ang mga inaabusong mga bata. Nakita ko Oo. yung mga batang anak ng mahihirap na child laborers, Oo. including dyan. Sa Camarines Norte, may mga child laborers sa mga minahan noon Oo, na tama. pinicture Kaya, ko yeah. sa Parakale. Yeah. Naawa ako sa mga bata na sumusulong sa malalim na putik na walang protective gear at sila yung mga bata. Isang dosena yata ay parang kinupkup ko at aking Yeah. pinag-aral sa ilalim ng aking libro ni Loren Foundation 20 years ago. Malalaki Oo. na sila. Ang iba Oo. sa kanila, inimpleyo ko pa. Yan. Oo. Yan ay nag-udyok sa akin para mag-file ng batas, ng bill, yung anti-child labor law, at yun nga ay nagawa ko. Yun. So nakikita ko sa katunayan nangyayari sa tunay na buhay, yung child labor, ginawa ko po ng batas para proteksyonan sila. Maliban doon sa aking personal na tulong, ay sila'y tinanggal ko mula sa pagmimina at sila po ay aking pinag-aral at binigyan ng trabaho. Yeah, mukhang na-inspire po ako, Senator, sa inyong naging istorya ng buhay, ano? Sabi ko nga, Salamat pag-aralan ko kaya ito, baka pwede ako sa lokal na posisyon din. Opo, marami tayong magagawa pag tayo'y nasa Oo nga. posisyon dahil Diba? nakita ko rin yung mga problema ng ating kalikasan, yung karumihan ng ating mga ilog, yung Pasig River. Yes. Kaya ginawa ko po Yes. yung Clean Water Act dahil napakarumi po ng ilog na nakikita ko nung ako'y nasa television noon. Oo. Marami pa po yung ating problema nga sa kalikasan, sa klima. Kaya ako ginawa yung Climate Change Act. Opo. Nakita ko rin yung mga problema ng mga maliliit na negosyo, yung kailangan ng kabuhayan. Kaya ginawa ko naman yung micro, small, and medium enterprises So law. hindi ho kayo nagkamali sa pagpasok nyo bilang isang broadcaster mula sa UP Mass Communication. Pero nakita ko po doon, Senator, na ang ambisyon nyo pala simulang bata pa ay gusto nyo maging astronaut.
Oo. Ay, dahil ano pa yan ako ay musmos at pinapanood ko ang Oo. mga ulap at ang mga Oo nga. stars sa mga bituin sa gabi. At sabi ko, parang ang ganda ng universe. O, ganun lang yun. Di ba pag bata, marami kang mga panaginip, pangarap at mga muli-muli. Yes, Opo, yes. opo. Oo. Kaya sabi ko, Dahil na-inspire tayo nung 1969 nung nag-landing sa moon yeah. si Neil Armstrong. Oo nga, oo. Okay, Madam Loren, maraming salamat po sa inyo at baka may mensahe po kayo sa mga Bicolanong nakikinig po ngayon. Go ahead po. Opo, nandito po ako para tumulong sa inyo. Salamat po sa Kabikulan, Henry. Yep. Stay safe. God bless. Diyos mabalos. Opo, maraming salamat po mga kaibigan, Senator Loren Legarda, ang ating pong kausap. Ngayong pong araw, tungkol po sa mga kwento ng buhay